Bakit mahal ng tao si President Duterte, si Pangulong Duterte? Yun ang mga katanungan ng ibang mga politiko at mga ibang analyst. Hindi nila maunawaan kung bakit hanggang sa pagkatapos ng kanyang termino bilang Pangulo, napakataas pa rin ng kanyang satisfaction rating. Yan po ang ating aaralin dito po sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Tingnan po natin at aralin kung ano yung mga katangian ni Pangulong Duterte na kakaiba sa mga iba nating mga naging Pangulo at sa mga iba pang mga naging pinuno ng ating bayan. Una, kung titingnan natin, meron siyang tinatawag na kakaibang leadership na kahanga-hanga, sabi nga nila. Very decisive siya sa kanyang mga actions at saka sa kanyang mga ginagawa. At marunong siyang mamili ng mga tao na mamuno ng iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. Yan ay pinipili niya sa mga taong nakatulong sa kanya na kilala niyang alam kung ano yung dapat gawin at alam niyang masasandalan sila dahil may pinagsamahan sila at alam niyang magkakahiyaan sila kung hindi nila gagampanan ng maayos yung kanyang trabaho o yung kanilang mga trabaho. Kaya ngayon ang tinitingnan sa kanya, very decisive na leader. So being a good leader is being decisive. Kaya isa yun sa mga katangian niya. Pangalawa, ang sinasabi nila, siya ay may bukas palad. Ibig sabihin, generous siya. Ito'y napatunayan niya tuwing may mga kalamidad o may sakuna o may mga pandemya, naging mabilis ang kanyang pagpapakawala o pagpaparelease ng mga budget allocation at ayuda sa iba't ibang pamilya at iba't ibang grupo ng mga kababayan natin na naghihirap o nasasaktan. Kaya nga, hinahangaan siya for being action-oriented at quick results or quick performance. So, yun ang pangalawang katangian niya, hinahangaan nila. Ang pangatlo, ang sinasabi ng mga analyst, kaya yung iba nating mga kababayan, nakikita nila yung kanyang performance. Ano yun? Yung build niya, nakita naman natin na napakaraming proyekto at infrastruktura na pinatupad ng ating Pangulo sa iba't ibang lupalop ng ating bayan. Kaya kitang-kita yon, mga bagong kalsada, mga bagong tulay, mga irigasyon, at kung ano-ano pa. Kaya nga hinangaan siya sa ganyang katangian. Pang-apat, naging crime buster ang tingin sa kanya. Ibig sabihin, kung titingnan natin ang datos ng krimen nung panahon niya, talaga naman medyo bumaba ng malaki-laki. At kaya ang mga tao bumilib sa kanya dahil nakita nila na talagang nagawa niya o nagampanan niya yung kanyang pangako na susugpuin niya o babawasan niya yung mga kriminalidad dito sa ating bayan. At panglima, meron siyang tinatawag na courage, yung katangian niyang courageous o katapangan. Kasi nga talaga naman binangga niya yung mga malalaking negosyante na sa tingin niyang naging abusado at yung mga kaibigan din niya o yung mga naipwesto niya na nagkakamali, talaga namang hinihiya niya pa sila publicly para na sa ganun maging halimbawa to sa iba na huwag gumawa ng mali at huwag maging korap sa paglilingkod sa ating pamahalaan. Yan po mga kababayan ang 5 katangian ni Pangulong Duterte na sa tingin namin kaya hanggang pagkatapos ng kanyang termino, napakataas pa rin ng kanyang satisfaction rating. At katunayan niyan, nagkaroon pa ng epekto rin sa halalan, kaya pati yung kanyang anak na si Vice President, napakataas din ng boto. So, yan po yung mga 5 katangian niya. May leadership, generous, crime buster, performance-oriented, at courageous. So, yan po yung mga nakita natin na katangian ng ating Pangulo, kaya naging kahanga-hanga siya sa ating mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Marami pong salamat. Ilocano Defenders, para sa lahat.